Great, so magandang umaga sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe po po yung Gigi. Alright, katatapos natin mag-coach kay Ma'am Juliet. Hi Ma'am Juliet, thank you very much. OFW po siya from Hong Kong, so hindi siya para lang makita ako. Hindi naman. Part ng kanyang itinerary is to meet me in person. So nagkita kami ngayon dito sa SNR Towers. Napag-usapan namin ng mga maraming bagay sa real estate properties niya, sa business niya, family and everything. Alam mo yung sarap maipagkwentuhan sa mga OFW. Kaya ako, hanggang maaari, yung coaching, kung nandito rin lang kayo sa Pilipinas, magkita tayo. Kasi mas marami tayo na pag-usapan ng detalye. Okay? Alright. Ganito. Ang isa sa mga tanong ay, kung nalulugi na yung negosyo, itutuloy mo pa ba? Diba? I'm sure hindi lang si Ma'am Juliet ang may tanong niyan. So, marami ding nagtanong yan. Ikaw, baka ngayon, tanong mo to, kung meron kang negosyo. Kung nalulugi na yung negosyo mo, itutuloy mo pa ba? Okay? So, ganito. Of course, sabi nga natin, case-to-case basis. Pero kung, halimbawa, wala ka naman dito sa Pilipinas, pinapamanage mo, nalulugi na yung negosyo, ang sabi ko sa kanya, stop the bleeding. Right? So, kung gumastos ka na ng ilang daan libo na yung nagastos mo, okay, or hindi pa ganun kalaki, maliit pa lang, stop it. Kasi hindi ikaw nagmamanage. Alright? Hindi naman ikaw nagmamanage eh. Bakit kang bigay ng pera? Tandaan natin, ang difference ng may-ari at ng manager, malaki. Malalim. Malalim ang pinanggagalingan ng may-ari ng pera. Si nagmamanage, mababaw. Okay? So, saan siya kukuha ng concern? Saan siya kukuha ng malasakit? Mababaw lang. Naka-base lang siya sa binabayad mo. Samantala ikaw may-ari, ang lalim ng pinanggagalingan ng negosyo mo, ang lalim ng pinanggagalingan ng dahilan mo. Yung nagmamanage, ang dahilan niya, gusto niya lang kumita ng pera. Ikaw na may-ari, ang lalim, di ba, ng pinanggagalingan mo. Bakit ka nagnegosyo? Pang future nyo yan, di ba? Yung pa lang, ang lalim na eh. Because you want to start your business para sa future nyo mag-anak. Para ikaw mismo, sa retirement mo, di ba ang lalim na? Ang lalim ng reasons mo. Okay? Sila ang babaw na reasons. So, hanggat wala ka sa Pilipinas, okay, hanggat hindi ko nagmamanage, stop the bleeding. Okay? Stop your business. Right? So, alin na pag-usapan namin, stop na yan, mag-venture na lang siya sa ibang business. Okay? So, like, focus on real estate. Kasi, ang real estate kasi, bibili ka lang naman, di ba? So, pagkabili mo, nandun na, wala ka na maintenance, wala na, di ba? Yun lang. Then, ibenta mo siya, magkakapera. Actually, dami niya nabili na condo, no? Properties. Parang 17 years old pa lang si Ma'am, bibili siya ng mga properties niya, di ba? And second, yung pera mo, you go to investment. So, napag-usapan din namin, pagbalik niya sa Hong Kong, pupunta siya sa IMD office, kukuha siya ng investment din and ng Kaiser. So, i-assist siya ni Ma'am Flor doon. Okay? So, ganun na yung gawin natin sa lahat ng delivers natin na kung wala ka dito sa Pilipinas, lugi ang negosyo, stop na ang negosyo. Okay? Ngayon, kung nandito ka naman sa Pilipinas, ikaw nagmamanage, pwede mo naman ituloy yan. Mag-try ka lang ng ibang strategies, ibang technique, ibang platform, di ba? So, you go to e-commerce, you go to social media for marketing of your business. Right? So, yan mga suggestion natin. Okay? Alright, so, and by the way, Macau-Hong Kong tayo, October 18-19. Tandaan nyo po yan. Huwag mong palilimutan, magkita-kita tayo. Diyan, nag-preserve na po kayo for your slot. May mga nag-preserve na po sa atin. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mulalaning buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, Let's go, let's go.